Ayan, ito ang magandang rematihan mamaya guys pagdating sa ating finish line. Itong 5 nating nasa unahan ngayon. Uulitin ko, isang Bendita, 2 Batang Urom, isang Team Adrian at yung naka-stripe na jersey na nasa unahan. Nangunguna na yung naka-apat na kulay ang jersey. Ayan, bumanat na si Michael. Bumanat si Michael. Dalawang Michael Lasaran, nangunguna pa rin. Nakasunod yung apat na kulay na jersey. Nakasunod yung Batang Urom. Bendita, Team Adrian, pang-apat. Michael pa rin nangunguna guys. Michael Lasaran, nakuha ang ating champion. So ito bali yung nakuha nating video guys, na sinundan natin sila doon sa ating finish line. At nakita ko na si Miguel ang unang dumating, pero sa kabilang video naman ay nauna daw itong isa nating tropa. So panoorin natin. At dahil sa ganong nangyari nga guys, ay napagdesisyon na ng ating mga organizer na magkaroon ng rematch sa pagitan ng dalawa nating participants. 100 meters sprint. Panoorin natin. Oh, sino manok nyo? Sino manok nyo? Oh, Team Urom tsaka ano yun ha? Team Urom versus GLC Santa Barbara Kaarong EGP. Ayan, abangan natin yung rematihan ng dalawang nagtatalo sa pagka-kampyonado. 100 meters sprint guys. Ang dami. Ang daming nag-aabang oh. Ito ang pinakamasaya ata itong Video na lang si Bato Mata. Video na lang boss. okay na. A few moments later. Guys, sprint itong dalawa nating champion. Nagtatalo sa pagka-champion. 200 meters? 100 lang? Sige, kahit dito na lang sa may track. Pagliko. May 100 na to. At nakuha nga ng tropa nating GLC ang ating champion guys.